Ayan mga lalas, nagbabalik tayo uli na wala ng internet, na wala ng connection. Hello everybody and welcome to the War Room. Nawala na naman ng connection, nag-burn out. Meron na. Nawala na naman ng connection, nag-burn out. Narinig yung ano nyo dyan, chikahan. Ba yan? Hingi ng mga tao dito. Cooking with Sophia Miguelab, shout out na Labs Cooking. Hello host. How are you? Lakas naman ang boses nyo pa. Like Dan. Nare-record yung boses nyo, oy. Majoyce Kim Miguelab, shout out Majoy. Thank you so much, Lalab Majoyce. Pag ito na wala ng connect. Kakaisis. Good morning, Majoyce Kilalab. Cooking with Sophia Miguelab, shout out. Ayan. This is my take 2. Majoyce Ki, nagbaba ng bahay, Majoyce. Hindi mo lang sa kama. Ayan, 3 million daw. Miguelab, shout out. 3 million. Eva Miguelab, shout out. Eva, padikit please. Ayan. From Eva. Pangalo na ito mga lads. Naka-take 2 na tayo. Yung una kasi nag-burn out. Wala pang 1 hour, nag-burn out. Padikit please from Eva. Ayan. Dikitan natin si Eva mga lalams. Ayan, cooking with Sophia. Nini Vlogs, Miguelab, shout out, harang. Ayan. Lalab, salamat sa paharang mo dyan, lalabs. Ayan, Majerski TV, tusok na host. Ayan. Lalab, salamat sa patusok mo dyan. Tusok Danos, guwapa, Miguelab, shout out from Nini Vlogs.
Work time in host. Dumaan lang sa dumikit aywan lang ng bakas, mga lalabs. Sure balik. Ayan. Newton Production, Miguel Love, shout out. Harang host. Ayan from Newtown. Pangit naman tong sound na to. Ayan, Bicolan ng Uragon, nagbaba ng bahay mga lalabs. Palablab din po kay Bicolan ng Uragon. Kamsakdan host. Iwan, sa internet na to. Majoyski TV dan from Cooking with Sapia. Ayan. Thank you, host. Ayan. Ayan, Nini Vlogs. Nagbaba ng bahay, Nini Vlogs. Nini Vlogs, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Dad's TV Miguel Love, shout out. Watching host. Ayan. Dad's TV Miguel Love, shout out lalabs. Cooking with Sapia. Ayan. Dad's TV nagbaba ng bahay. Dad's TV. Naka-down pa rin.
Eva, yan nagbaba ng bye si Eva. May love shout out. Eva. Dad's TV nagbaba ng bye. Dad's TV. Dansa na Kapin host from Dad's TV. Ayan. Cooking with Sapia Lalabs. Can you return to Dad's TV Lalabs? Ayan, Dad's TV nagbaba ng bahay, Dads. Ilan na ba yung bahay ni Dads? Ayan, 3 million in the house. Miguel Love shout out. 3 million. Cooking. Ayan, Dad's TV nagbaba ng bahay, Dads. Ayan, Dad's TV nagbaba ng bahay, mga lalab. Netski 21 Vlog, Miguel Love shout out, lalabs. Ayan, harang. Salamat, lalab, sa parang. Ayan, Dad's TV nagbaba ng bahay. Dad's TV. Ayan, Dad's nagbaba ng bahay. Dad's TV nagbaba ng bahay. Netski. Ayan. Ayan, Dad's TV nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalabs. 1020 dyan from Nini Vlogs. Ayan, sino may 1020 dyan available? Ayan, Nini, baka hindi ka pa dikit sa akin, lalabs. Dikit mo na yung 10. Nini. Dad's TV nagbaba ng bahay. Ayan, Nini, baka hindi ka pa dikit sa akin, lalabs. Baka hindi pa tayo ex.
Yan, si Dads na nagbaba ng bahay, Dads. Nene, bakit di ka pa nakadikit sa akin, lalabs, Nene? Ayan. Dikit mo na yung 10 lalabs, Nene. Ayan. Tamsak mo na lang sa ano ko, live. Nene, erdan mo kahit 10 naman kang dyan. Ayan. Ayan, Dads, na nagbaba ng bahay, Dads. Ano yung bahay ni Dads? Si Boy Kaliko. Wala nata si Nene. Walang hiya ka, Nene. Ayan, from Dads TV. Wala na si Nene, umalis na ata. Wala na si Nene, umalis. Dumaan lang. Ayan, 3 million daw. Miguel Love, shout out. Hello guys, good morning from Chef Efren, Portugal. Ayan. Miguel Love, shout out, Chef Efren. Dads TV nagbaba ng bahay, Dads TV. Salamat po, host. Ayan, from Chef Efren. Game Bongs World. Miguel Love, shout out. Ayan, Chef Efren nagbaba ng bahay, Chef Efren. Bongs World, ayan nagbaba ng bahay, Bongs World.
Chef on the way from Bong's World. Junjun Miguel Love shout out. Nicole Cooking Vlog Miguel Love shout out Lalab. Tusok host. Nakauwi ka na ba Lalabs? Oo, nasa Pinas ako Lalabs, Nicole. Nasa Bicol ako. Kaso lang yung internet dito, wala nang iba kung panay patay-patay. Panay TikTok na lang ako. Nasa Pinas ako Nicole Lalabs. Hindi ka na mababalik Lalabs, hindi muna. Pahinga muna Nicole, baka next year. Apply uli next year. Sana naman tayo, bako naman sa Canada. Doon ko balak mag-apply. Punta ka Kuwait. Sa Kuwait. Kasi balak ko Lalabs mag-apply sunod sa Canada. Yung magpapaklang ba ng mga prutas. Ayan. Sa factory. Tapos bakit aga-aga galit ka? Lalabs, sino ba naman di magagalit? Hindi ako nagagalit sa viewers ko, nagagalit lang ako dito. Kasi alam mo, nag-live na ako kanina, biglang nawala ng kuryente. Nakaka-blood. Kaya tuloy tumatahimik ako. Alam nyo, lagi na lang yung live ko araw-araw, lagi na lang may take two. Mga Lalabs, kung hindi walang kuryente, walang internet, pag umulan, wala na. Wala naman connection. Nakakainit kaya ng ulo Lalabs. Ang daming tao kanina. Hindi. Nawalan kasi ng connection. Naka-live na ako kanina mga Lalabs. Ang daming tao kanina. Ano pa lang, 30 minutes pa lang. Biglang nag-shutdown. Parang gusto ko nang balibag yung computer eh. Ganito sa probinsya, ang hirap ng internet. Pag umulan, walang connection. Lagi nag-loading. Hindi naman ako galit. Nakasar lang ako sa connection. Ayan. Ano ba gamit mo? PLDT daw to eh. Nagpakabit ako dito Lalabs. Sa labas may sarili akong tower. 12K. 12K pakabit ng internet. Ang hirap dito sa probinsya. Laging walang connection, nawala ng kuryente kaga-aga. Bakit mahina? Iwan ko, dahil siguro sa signal. Minsan nawala ng signal eh. Imbis na magtuloy-tuloy yung live. Hindi. Minsan 1 hour pa lang namamatay na. Lagi akong may take 2. Ito naka-take 2 na to eh. Sana magtuloy-tuloy. Ayan, Bicol ng Urago nagbaba ng bahay.
Ayan, 4 million in the house. Miguel Love, shout out. Lalo na, Nicole, pag umuulan, walang internet. Kaya pag umuulan, hindi ako mag-live. Alam na this. Walang connection. Tapos nakakatakot pa pag kumidlat. Pag umuulan, kumikidlat. Nakakatakot. Doon kasi sa UAE, walang ulan. Never kumidlat. Dito pag umulan, automatic may kidlat. Nakakatakot. Kailangan dito mahaba ang pasensya. Tas mamaya-maya lang sa kabilang bahay, mga lalabs, may ikakasal. Ang lakas na ng sound yan mamaya. Buti ngayon pinatay. Pinatay muna yung malakas na sound. Kundi copyright yung kakalabasan nito. That's TV Full Pack from Bong's World. Ayan. That's Dancy, Bong's World. Pabalikan na lang. You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom. Ayan, 4 million dollars. Miguel Love, shout out. Julian, what's up? Miguel Love, shout out. Lalab, Julian. Ayan. Hello. OTW, bakas lang, Lodi. From Dad's TV. Junjun din pasukli from Julian, what's up? Ayan, 5 million dollars. Miguel Love, shout out. Wait lang, mga lalas. Mag-CR lang ako, mga lalas. Wait lang. Mag-CR lang. Wait lang, mga lalabs, ha. Mag-CR lang.
Ayan, nag-CR lang. Ayan, 5 million dollars big love shout out. Julie Dan from Junjun. Ayan. Ayan si Junjun, nagbaba ng bahay mga lala si Junjun. Hindi ko na lang Oragon nagbaba ng bahay mga lalags. Kwando, Miguel Love, shout out Kwando. Hello po. Ibigyan kita ng jacket Kwando. Ayan Kwando, may jacket ka na lalags Kwando. Thank you, host. Ayan, si Kwando nagbaba ng bahay. $3 million, Miguel Love, shout out. Dimple Sakura Vlog, lalab, Miguel Love, shout out. Hello. Ayan. Dads TV, dan sa'yo, pasukli po from Kwando. Dads, pasuklan na lang si Kwando, Dads. Dan sa'yo, lalag, pasukli na lang. Patam sa upcoming live. 14 Pinas Time, maraming salamat. Tararina Vlog, may out lalabs, Tararina. Harang, ayan na, salamat sa paharang mo lalabs. Miguel Love, shout out, good morning sa lahat. Ayan. From Tararina. Patamsak sa premiere. Ayan. Ayan, patamsak sa premiere mga lalabs, Tararina. Ayan, nakapin po din po sa Kura, may live siya ng 4 p.m. Tamsakan natin mga lalabs. Dimple Sakura Vlog, then full pack pasukli. Ayan, si Kwando nagbaba ng bahay. Kwando. Tararina dan from Junjun. Ayan, thumbs up Dimple. Tararina sa ay lalabs. Tamsakan natin yung premiere mo. Tamsak lalabs. Tamsak Tararina lalabs. Junjun, 10 tayo padagdag saging ko. Kwando. X na ba tayo, Kwando? Yan natin. Okay. X na pala nga tayo. Si Kwando pala, si Mighty. Nini Vlogs, Tararina Vlog, dan pabalik. Tararina lalabs. Dan si Nini Vlog, yes host. X na tayo. Si Riantiga pala to si Sir. Si Nini Vlogs, may siya. Within 2 hours. Meron siyang live.
Kuwando dan dikit from Tararina Vlog. Ayan, kuwando dan si Tararina Lalabs. Dikit na sa'yo. Thank you, Tararina from Kuwando. Lalabs, Tararina Vlog. Ganda. Miguel Love, shout out. From Dimple Sakura. Ayan. Dan Sukli Tararina Vlog from Kuwando. Rian Tiga Tamsak dating dikit po from Tararina. Tamsakan natin yan si Sir si Nene. Dimple Sisi Miguel Love, shout out ganda. Good morning from Tararina Vlog. Junjun Tamsak dating dikit from Tararina. Lalabs, Tararina Vlog dyan sa premier mo. Ayan, grabe. Yung tattoo mo, Lalabs. Tamsak na rin ako sa kanya. Si Bernard pala si Junjun.
Salamat Sisay Dimple. Ayan. Ayan, tara rin na premiere. Stay lang, prepare for work. Ayan, sige lang lalabs. Welcome lalabs, tara rin na vlog from Dimple. Ayan. Babayot, mainit. Initan ako. I like this. Tikot pala yun. Kumikidlat, ma? Ha? Ayan, Junjun, nagbaba ng bahay. Lee Songson, Miguel Love, shout out. Lee Songson. Hello. 14 likes, thank you. Lee Songson, thank you. Di pa tapos lalab Dimple, may second session pa. Sakit. Kasi, OMG. Lee Songson, Miguel Love, shout out. From Tararina Vlog. Matamsak po na kapin mga lalabs. Ayan yung tattoo ni ano. OMG. Tararina. Dragon. Ang laki ng tattoo mo. Salamat sa papinos. Wala nga naman lalabs. Kwando nagbaba ng bahay si Kwando. PH Striker Mega Love Shop. PH Striker Lalab Mega Love shout out. Rappler Closure. Ayan. From PH Striker. From Mikasa Kusin Community. Ayan, thank you. Ayan, PH, nasa bahay mo ako, PH. Loading Cast, bakit asan ka ba ngayon? Nasa Pinas. Nakasar ang internet dito. Ayan, PH. Tumatalon host.
Alin tumatalon? Nakaka-high blood na internet. Yung connection, lagi may problema. Ayan, PT Striker. Sabay mo ako. Hayaan mong tumalon, wag lang mabalian. Lisongson nagbaba ng bahay, Lisongson. Patamsak mga lalabinos. Ayan, Dimple Sakura, may siya mga lalas. Upcoming live 4 p.m. Philippine time. Kwando nagbaba ng bahay, kwando? Hmm. Ayan, huwag ka maingay dyan, ma. Marinig ka dito. Ayan, 4 million and 1,000 kilab shout out. Nanay ko maingay. Parang Armalite ang bunganga. Ayan, 5 million and 1,000 kilab shout out. 5 million. $5 million Miguel Love shout out. Kami na lang ni Nightbot magbarter ha. Kwando? Kwando? Sino ba si Kwando? Si Mighty. Hindi ka pa rin nag 1K, Kwando? Hindi ka siguro nang babanana palagi. Nasa 800 ka pa rin. $200 na lang, mag-ano ka na, 1K. Hirap kasi puro lagas. Yun nga, puro lagas nga. Ako nga, di nakakaalis sa 3K eh. Island Channel, Miguel Love, shout out, tamsak dan. Si Island Sweet Vlogger ata to eh. Si Island Channel. Ay, may jacket ka na Island Channel. Si Island Sweet Vlogger ata to.
Si Aileen Channel. Yung nanay ko bang ligo? Ayan, salamat sa patamsak mo, lalabs, Aileen. Si Aileen Sweet Vlogger ata yan. Marami siyang account. Madam Ara. Pang TikTok ko na naman to, madam, oy. Lagi na lang walang kuryente dito. May barter po ba meron? Kanyayain mo si Kwando. Madam Ara. Pangalawa na naman to, madam. Laging walang internet. Hindi ako nakakapangisda. 1080 available. Ayan. Ayan, Kwando. Hindi ako, madam, makapangisda. Naiinis ako. Kanina lang, 30 minutes pa lang namatay. Pang TikTok ko na naman to. Hindi ko na nilagyan ng TikTok. Nahihiyan ako. Ay, Diyos ko. Pang TikTok to, madam, pero di ko na nilagyan. Kasi mapapansin na ni Lolo, bakit puro na lang to TikTok? Mamaya mawawala na naman to ng ng kuryente. Na minsan nakaka-high blood eh. Naman ko na lang ng maraming tubig. Gusto kong mangisda, hindi ako makapangisda. Buti nakikisama ngayon, Diyos ko. Magpaload ka na lang. Ano to, Madam Aray? Naka-internet ako. Pag magpaload ako, magsayang man akong pera. Ano to, 1,200. Yung 1 month. Shout out lang. Kusina ni Myers, Miguel Love, shout out Lalab Pinkes. Kaya kanina nakasimangot na naman tuloy ako. Kabubukas namatay na. Diyos ko, sana makisama to ngayong araw. Maui, come here. I love you. I love you. Ha ha ha. Nang, what do you want? Ayan, 1080 available. Kay Island Channel. Kwando? Inuwi mo ba yung pusa mo? Yes. Ito, nasa harap mo. Kala mo ba iwanan ko to doon? Sinama ko. Ayun, pampagoodbye si Mawe. Pantanggal to ng stress. Laki ng cat hose. Malaki to, lalabs. 4.5 kilos. Makulit to. Buti pinayagan sa airport hose. Oo naman, basta magbayad ka. Ayos. Magbayad ka lang, Pet striker. Sige na, baba na, Maui. Go down. Island Channel, tayo 10 tayo. Maui, kung saan mo galing yan? Ay, siguro. Ayan, 7 million daw. Big love, shout out. Island Channel, 10 daw kayo ni Kwando. Diyos ko, wag sanang mawala ng koneksyon. Pet striker. Sinakyan ng cat ko, Philippine Airline. Pwede naman yan. Sa lang, cargo. Sinabay siya sa cargo, lalabs. Sa live animals.
Aileen, 10 daw kayo ni Kwando. Mawi. Nang. Ning. Ayan, 5 million dollars big love shout out. Panay ulan kasi dito sa probinsya mga lalabs. Kaya panay walang koneksyon. Pag umulan, alam na des. Loading. Kaya pag umuulan na, alam ko na. Kailangan ko nang patayin. Wala kasi mawawala rin naman ang koneksyon. Maasar lang. Nawala nata si Aileen. Ayan, 5 million daw Miguel Love shout out. Tara na Aileen, bago ako bumahe, barter muna tayo. Aileen. 10 daw kayo Aileen. Ni Kwando. Ayan, 5 million daw Miguel Love shout out. Uulan na ba? Ayan, Kwando nagbaba ng bahay, Kwando. NRN Elos Vlog. Kita nabibisita Madam Ara. Panay ulan kasi dito sa probinsya, Madam Ara ba? Panay ulan. Kagabi hindi ako nag-live kasi umuulan. Alam ko na mangyayari. Buti wag na lang mag-live. Masasaktan lang ako. Hapon pa lang umuulan. Tanghali pala, ayan. Tapos nung gabi, wala na. No chance. Diyos ko. Panay ulan. Take two pa more. Lahat nga to may take two. Ito nga, take two rin to eh. Di ko na lang nilagyan. Nahiyan ako, for take two na lang. Change ka muna, host, bago mag-live. Charge. Lalab, na-charge naman to. Kaso lang, ang problema nga, nagba-brown out. Umulan. Walang connection. So, anong magagawa ko pag walang kuryente? Di rin makakapag-live kahit full charge. Ang generator ba nakakagana ng internet? Madam Ara? Ayan, maya-maya yung kapitbahay magpapasound na yan kasi may kasal. Ngayon, naglaylo lang muna. Kasi yung kasal aalis pa naman, ipupuntang simbahan.
Mamaya mag-ano na yan, magsasound na. Ayos at sa lahat, grade 7 pa lang palablab naman. Salamat from Jaa. Battery sa truck, gamitin mong battery hose para walang lobat. Battery sa truck? Nakagana ba yun ng ano? Kuryente ay ng connection sa internet? There's a dog, Maui boy, dog. There's a dog. Ayan, Lalas. Ayan, nagsisimula nang magpa-sound sa kabila. Buti mahina pa. Buti mahina pa. Mamaya, patay na naman tayo nito. Ayan, 2 million daw. Miguel Love, shout out. Ja music dan. Pasokli from Kwando. Live later. Ayan mga lalabs. Aren Elos Vlog, may live later. Anong oras madam yung live mo? Leo nakakapangisda. Diyos ko. Aren Elos Dan Kalimbang All. Ayan, from Kwando. Ba't naghang din? Anong oras ba to? 5 hours? 12:30? DTS, Miguel Love, shout out, salam. Walaikum salam, DTS Orkes. Aren Elos Dan Dikit po from Tararina. Mawi boy. Kamsakan natin nakapin mga lalabs. Ayan si Madam Ara, maraming tao dyan. Ayan, 5 million daw. Miguel Love, shout out. Harang host. Lalab, salamat sa paharang. Kwando main po idikit mo sa akin from Ara? Kwando, dikit mo na yung main mo. Para main din yung sukli. Ang baba ng ko, Madam Ara, WH, nasa 300 lang. Kasi matagal akong di nag-live. Naka-down siya. Naka-down yung WH ko. 300 lang. Hindi siya naka-green.
Mawi. Nang. Tara Rina OTW from Orange Delos Vlog. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. My boy, what do you want? Huh? My boy, want to eat? Hungry? You're hungry. Tara rin na vlog dan sa premier mode sa dragong tato. Ayan. Ayan, 7 million daw. Miguel Love, shout out. Kwando nagbaba ng bahay si Kwando.